Mama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Metro and Mega Manila, check your love radio TikToks. It is now 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. At alam na this, pagpatak ng alas 5, ano? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Programang EDSA na! EDSA! That's right mga kabisyo, kasama na naman po ang tropang EDSA. Pinangungunahan po ni... Pinakamaangas, pinakamatalino sa lahat. Wala inang iba pa! Henyo! Hindi na tender, pero Diyos pa rin kag nagarago mo. At siyempre, kasama rin po inyo abang lingkod, yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Ala na ring iba. Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. No. Impostor yan! Wag kayong maniniwala. Pag may nagpakilalang Diego Bandido tapos may buhok, lolokohin lang kayo niyan. Isa pa, ano pang gagawin, Tang? Ay, siyempre, tanungin kung magpakilalang Diego Bandido. Tanungin niyo kung taga saan siya. O tapos, pag anong sagot, Tang? Pag sumagot ng taga South, mali yan, hindi yan siya. Eh bakit? Ano dapat, Tang? Dapat sabihin niya, pa-North. Pabira. Ay, nako, sa mga kabisyo po natin dyan, sa napakagandang hapon po sa inyong lahat. And thanks God, it's Friday! At syempre, hindi makukumpleto ang tropang EDSA pag kulang yung isang makulit dito. Syempre, kasama din namin ang napakakulit, napaka-cute na si Duday! Hello po sa inyong lahat po. Magandang hapon po. Ako po pala si Duday, ang batang makulit. At siyempre po, ang batang mahilig sa donut. Ayan ka na naman, Duday eh. Umayos ka. O relax ka lang, behave ka lang dyan ha. Okay? Ano, busog ka na? Okay po, Uncle Diego Bandido. Salamat po pala. Teka lang po, Uncle Diego. Kanino pong bag to na nakakalat po dito? May nakita po kasi ako. Ano ba to? Napkin ba to? Hoy! Huwag mong Pambihira tong batang no. O doon ka na muna sa labas. Dali, may donut doon. Pambihira naman no. Anyways, mga kabisyo, batiin ko lang mga kabisyo po natin nakikinig sa atin. Yung Goldmine family po natin. Goldmine Farm to Market family na nakakinig sa atin at nakatutok. Especially to Sir Orly and Ma'am Haina. Ganda na rin kila Blessy and Gabriel. Especially to my new nanay, Mami Ria. At saka siyempre, to Daddy George. Na nandyan po ngayon sa International Franchise Expo 2024. Nandyan po sa booth number 251 sa SMX Convention Center. Andyan po ngayon si Robin Shena. Andun ako kanina nang galing. Ayan, maraming salamat sa pakikinig mga kabisyo. Oras natin sa buong kapuluan. Ganap ng 36 minutes makalipas sa oras ng alas 5. Kasama pa rin po inyo abang lingkod, Diego Bandido. Oh, by the way, big shoutout nga pala kay Rose and Lyndon Johnson na na-meet natin din kanina.
Magandang hapon, sir. At salamat sa ipinaabot mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!